Hello at welcome sa Our Collection Station. Ngayon mag-review tayo ng Marvel Legends series na X-Men Gambit. Pero bago tayo mag-start, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa channel na to, pwede nyo i-click yung subscription button sa baba, pati na din yung notification button para pag kami mga bago tayong mga episodes, mano-notify kayo kaagad para mapanood natin yung mga toy review. So bago natin simulan yung toy review, check muna natin yung box. Yung box ng Marvel Legends, may window box siya, makikita natin yung figure. Kita na natin kaagad si Gambit, maganda yung pagkakagawa. Tapos yung mga accessories na kamay niya. Ito may extra hand siya na may kasama na effects. Tapos may effect part din na card at saka yung staff niya. Thank you nga pala kay Ramil na nagpahiram ng Marvel Legends niya para ma-review natin siya ngayon. Check natin yung box. So yan yung front ng box. Yung gilid ng box may picture na ni Gambit, yung artwork ni Gambit. Sa kabila, same lang din. Tapos sa top, X-Men na logo. Sa bottom, yung ibang mga information. Tapos sa likod, yung picture ng wave na to. So ito yung build the figure na Caliban. Yung kasama dito sa wave na to, may 6 na action figure siya. Si Gambit, si Beast, si Wolverine na Weapon X, si Forge, si Blink, si Jubilee, at saka si... Sino ba ito? Skull Buster. Yan. So, open na natin yung figure para ma-review na natin siya. Okay, ito na si Gambit. Out sa packaging niya. Bago natin i-check yung figure, check muna natin yung mga kasama na accessories sa kanya. Yung una, yung isang alternate na hand na may nakatalsik na mga cards tapos may effect siya. Para pagka pinose nyo siya, para siya nagbabato nung cards niya. May projectile siya. Tapos yung isa niyang kasama pa, yung staff niya. Ito. Kaya lang, yung staff niya medyo malambot siya. Pagka naupuan siya or naipit, baka mabali siya. So, ingatan nyo yung staff na to. As yung isa pa na kasama na accessory, eto yung effect part na sana yung ginawa nila, nilagyan nila ng yung parang konting detail ng cards dito para medyo may konting detail, pero okay lang, maganda naman yung pagkakagawa nila, translucent siya na plastic, so mukhang energy whatchamacallit siya. Check natin si Gambit. Check natin yung details ng mukha niya. Ayan, yung mukha niya, maganda yung pagkaka detail dun sa, ayan, may mga balbal. Yun lang napansin ko sa figure na to, specific na figure na to. Medyo loose yung head niya. Madali ding matanggal. Medyo malaki yata yung pagkakabutas nila dun sa ulo. Pwede naman siyang i-fix. Discartihan nyo na lang kung paano nyo siya medyo mapapakapal sa loob. Pwede nyo lagyan ng papel sa loob para na lang hindi loose yung movement ng ulo niya. Ayan. Check natin yung details ng trench coat. Ito. Maganda yung pagkaka-detail dito. May texture siya. Tapos yung hindi siya yung flat. May mga texture siya. Ayan. May mga lines siya. Para magmukha talaga siyang trench coat. Pati yung sa likod, maganda din yung pagkaka-detail niya. Sa paint, parang flat lang yung paint niya. Parang wala siyang weathering. Pero kahit wala siyang ganong weathering na details, yung mga dark, maganda na din dahil yung sarili niyang shadow, para bang may paint na din na iba-iba. Pero dahil nga dun sa pagkaka-texture nila nung jacket, maganda yung tama pagka nailawan siya. May mga shadow talaga. Tapos yung sa loob ng cape, pwede nyo siguro siyang alisin. Pero hindi ko gagawin dahil hindi ko figure to. Kung gusto nyong alisin,
hindi din ganun kaganda kasi yung jacket niya built in din yun sa yung mismong arm niya. So kahit na matanggal niyo siya, may trench coat pa din siyang suot dito. Pero ito yung sa loob, maganda yung pagkaka-paint niya. Ito. Sa loob, maganda yung pagkaka-paint sa kanya, metallic na magenta yung dating, kuhang-kuha yung damit ni Gambit. Tapos yun dito, ayan, may texture din siya. Kitang-kita natin yung mga lines. Tapos yung abs niya, maganda yung pagkaka-sculpt sa kanya. Pati yung dito, kung mahilig kayo dun sa X-Men dati na Jim Lee nga ba yun? Hindi ko na matandaan. O, kung mahilig kayo dun sa X-Men na animated series dati, kuhang-kuha niya yung Gambit na yun. Ayan, pati dito sa boots. Ayan, kuha yung detail niya dito. Ayan, maganda yung texture. Yung paint, okay lang naman. Yung pagkaka-black niya, maganda. Ayan. Tapos kamukha din niya. Tapos yung mata niya, ayun yung medyo red yung mata niya. Sa articulation niya, check muna natin yung height niya. Okay, so check natin yung height niya. Ang height niya nasa 6.5 inches yung height niya. 6.5 inches yung height niya. Articulation, yung neck niya, yun nga, ball joint, nakita natin yung ball joint kanina. Nakakatingin siya, yun nga, pagka tiningin nyo ng sobra sa taas, natatanggal siya. Tapos pagka baba, hanggang ganyan, yung tingala niya, mataas, kaya lang natatanggal. Yan. Shoulders, pwedeng ikot ng 360, pwede siyang iangat hanggang dito. Same lang din dito sa kabilang side. Yung elbows niya, hindi siya double jointed. Pero malayo din yung range ng nagagawa niya. Single hinge lang siya. Tapos may wrist articulation, pwede mong ikot. Same lang din sa kabilang side. Ito may torso movement siya. May ab crunch siya. Ayan, nag-abs siya. Ayan. Pwede mo siyang iangat ng ganyan. Pwede mo siyang iangat ng ganyan. Tapos ito, may waist movement. Ayan, may waist movement siya. Tapos pwede mong iangat yung paa niya hanggang dito. Ayan. Tapos meron dito sa may movement din dito. Pwede yung ikot ng 360. Same lang din sa kabilang side. Yung knees niya, double jointed, kaya wide yung range nung knees. Tapos, sa paa, may peg hole. Ayan, may peg hole siya. Tapos hanggang dito, pwede. Tapos, ankle pivot. Pwede nyo siyang dito. Tapos meron din pala siya ditong movement. Kaya, kung gusto nyo siyang ma-pose, madami siyang, pwede kayo makagawa ng mga dynamic pose sa kanya kasi ang dami niyang points of articulation. Kabit natin yung alternate na hand niya. So, yung hand niya, hugutin nyo lang. Yan. Ganito yung peg niya. Kabit lang natin siyang ganun. Yan. Yan. Pwede nyo na siyang i-pose ng nagbabato siya ng cards niya. Compare lang natin siya dun sa lumang Toy Biz na Gambit. Hindi siya yung Marvel Legends. Pero Toy Biz din yung gumawa sa kanya. Sa X-Men na line siya. Check natin. Yan. So sa height difference, malaki yung difference. Half an inch yung difference nila. Half
an inch yung difference. Si siya ay 6.5, siya ay 6 inches. So 6.5, so half an inch yung difference nila. Ngayon nakita natin yung review nung Marvel Legends na X-Men na Gambit, yung sa wave ng buff ng Caliban. Pero ito, si Gambit, wala siyang kasamang Build-A-Figure, solo lang talaga siya. Yung ibang mga kasama niya sa set na to, may kasamang Build-A-Figure. Baka next time, ma-check natin yung Build-A-Figure ng wave na to. So, sana kung nag-enjoy kayo sa episode na to, pwede kayong mag-subscribe. Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, pwede niyong i-click yung subscription button sa baba. At yung notification button na din para pag kami mga bagong episode tayo ay ma-notify kayo kaagad. Tapos pwede din i-check yung Facebook page ko na Our Little Toy Shack. Dun sa Facebook page ko na yun, may mga toys tayo doon, may mga Marvel, may mga anime, iba-iba pang mga figures kung mahilig kayong mag-collect. Pwede nyong i-check doon sa baba, yung sa link sa description sa baba. Pwede nyo makita yung ibang mga items doon. Again, thank you for watching and see you next episode.